Ayan, may operahan tayong grab lift. Ayan o, mandirigma. Ayaw mag-start. Narawas lang daw nila. Ayaw na mag-start. Ayan. Naoperahan na. Ngayon tutuloy natin yung opera. Pinaoperahan na nila pero hindi na tapos yung opera. Kaya tayo magtutuloy ng opera. Ano kasi ito eh, ayaw mag-start pag nakakambyo, kailangan naka-neutral. So yung switch niya sa neutral, dito neutral niya, dito yung switch. Kaya pag hindi naka-neutral yan, hindi mag-start yan. Ito sa reverse tong isa, reverse switch. Pag nakakambyo yan, hindi mo ma-start yan. Tapos binuksan na nila yung fuse dito. Tapos may tinanggal akong fuse na isa kasi dito lang yung problema. Ayan, dito lang. Ayan, dami yung nakalkal kasi kinarwas lang daw to eh. Tapos may nasunog ng mga wire dito. Ayan, ayan, may mga nakatap na sunog. Okay, yun lang. Ayan, umandar, liha lang katapat kasi kahit nakakabit to, nakakabit yung fuse nya, nakakabit, ayaw pa rin dahil dyan sa korosyon na yan. Yan, korosyon na yan oh. Yan, kahit nakakabit. Kaya liha lang ang katapat. Yan, ito lang oh. Okay, ayaw mag-start pag nakakambyo ito. Ayan oh, yan, niliha ko. Liha lang katapat niya no. Oh, makintab na, malinis na ng konti. Ngayon, titistingin natin kung ayaw pa rin. Liha lang ang katapat niyan. Ayan o. Ayan. Okay. Kaya mo, pag nakakambyo yan, ayaw mag-start yan. Start, kailangan naka-neutral. Naka-neutral yan. Ay, nalihan na natin. Yan o, nakakambyo yan. Yan, naka-reverse. Yan, neutral yan. Liha lang katapat. Ayaw mag-start. Liha lang ang katapat. Ayan o. Yan, narinig mo yun? Oh. Grab lift na 6BB1 makina. Ayun, ayaw mag start. Liha lang pala ang katapat. Ayan o. Ayan, diba? Start na. Okay.
Ito, pinagbabalatan. Kabalat na, ayaw pa rin. Ngayon, liha lang ang katapat. Ito. Grab lift na TCM to. 6 cylinder, 6BB1 yung makina. Ayan. Ano to? Kahit ganito naman tirigman yung mukha pero hindi mo ma-start to pag nakakambyo dahil dito. Ayan. Dahil dito sa switch ng neutral switch niya. Kailangan na neutral. Okay? Okay na. Babalik na lang to. Tapos bira na ulit. Okay, ito na yung grab lift natin. Mandar na. I-start na siya. Start problem lang. Problema. Ayan, ito. Okay na oh. Ayan, narugtong na yung naputol. Saka yung loose connection dahil sa corrosion na fuse. Ayan. 4.5 tons grab lift. TCM. Okay.